Guys, ito nga pala yung unang motovlog ko. Dito tayo ngayon sa Manila Cathedral. Ayan, yan. Yan. Tapos na pinark ko lang muna doon yung motor ko. Dito muna ako. Yan. Ito po mga kaibigan, yan. Dito tayo sa Manila Cathedral. Dati nakikita ko lang to sa libro. Yan, ngayon nandito tayo ngayon sa Manila Cathedral, guys. Yan, tingnan nyo, ang ganda, di ba? Lapitan natin. Ayan, ayan. Makikita nyo, guys, ang ganda talaga ng pagkakagawa niya. Ayan. Subukan natin pumunta sa harapan, guys. Ito, guys, malapit na tayo sa harap. Medyo mahigpit nga lang dito kasi ayan, may harang dito ngayon. Dati naman wala yan. Ayan, tayo ngayon sa harap. Ito, guys. Ayan. Ayan, guys, andito na tayo sa harapan, guys, ng Manila Cathedral. Medyo may mga tao din, ayan. Iba nag photoshoot din, ayan. Picture taking, ayan. Grupo-grupo din, ayan, meron din. Ayan. Ayan po yung harap ng Manila Cathedral. Sa harapan niya naman po ito parang plaza. May plaza ba ito? Ito. Dito. Pero alam ko bawal pang pumasok ngayon dito eh. So ayan, guys, yan muna sa ngayon, guys. Until next time. Thank you.